Welcome to LuvLiNes. Squid ball. Alright, tara. Let's cook. Pinakuluan ko na yung tubig at ilalagay ko na tong pancit dahil nakulo. Palalambutin na tong pancit. So, parang style spaghetti lang style na ginagawa ko. Ayan, palambutin natin yung pancit. Lutuin while mag-igisa na tayo dito sa kabila. Alright. Matagal-tagal kasi ito lumambot eh. Ayan. So, habang papalambot ng nito, nagigisa tayo dito sa mantika. Right. Ayan. Itong fish bowl saka squid ball. Ako lang paminta para masaya. Paminta. Ayan. Hindi rin na lang magic. Ang toyo. Ipatinis. And bukuha tayo ng sabaw dito. Pareho silang kumukulo. Then, lalagyan ko na to ng additional ingredient. Tulugan natin ng chicken cubes. Time to put the gulay. Dito na yan. The gulay. Step. Patayin na to. And then, we mix everything na. Kulang ang tubig. So, dadagdagan ko pa ito ng tubig. This is the pancit na may kasamang fishball saka speedball. Squid ball, pancit, bacon. Alright. Time to eat na. Come on, LuvLiNes Junior. Let's eat. Thank you for watching, everyone. Have a good day. God bless and forget God loves you. Forget beautiful creation. Yeah. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.